Yo, what's up? Good morning. Morning po sa inyong lahat, sa lahat ng mga labigans natin dyan, no? At papunta na po tayo ng airport ngayon. So, ito tunnel. Ito na tayo sa daan, mga kalabarkada. So ngayon ay papauwi tayo. Papauwi na po tayo ng Pilipinas. At may makakasama pala ako dito na uuwi din. So kabatch ko rin nung pumunta dito, paring Melvin. Paring Melvin, shout out. Uwi na. Ayaw na namin. Yan yung mga kasama natin na uwi ng Pilipinas. So ayun mga kalabarkada, dito na tayo sa airport. Ito na lahat yung mga gamit namin, no? Ayan, ito yung postcard. Nakakuha na si salamat. Ayun. Nah, totoo na to, totoo na to. Hindi na tayo nagbibiro na to. Hindi na nagbibiro to. Ayun mga kalabarkada na. So ito, we're here. Let's go. So ayun na mga kalabarkada na. Bali nakapila na tayo kasi mag-check-in na tayo. Ayun, haba, ang dami palang tao. Ang daming nakapila. Ito, nasa Gate 8 tayo, Cebu Pacific. Yun, nag-umpisa na silang nag-umpisa na sila mga kalabarkada na magkuha ng tao, yung mga bagahe. Okay. Ang dami pa pala dito sa likod ko. Marami. So yun mga kalabarkada na, kita-kits tayo mamaya pag nakapag-check-in na kami. Kasi mahaba-haba pa to eh. Ayun mga kalabarkada na, ayun yung aeroplanong sasakyan natin, no? Hi guys, uwi na kami guys. Uwi na. Uwi na ng Pinas. Bye muna Japan. Sayonara Japan. Ito, nakapila na tayo mga kalabarkada. Bali mag-check-in na tayo. Yo, alright mga kalabarkada. Papasok na tayo. Haba. Medyo madilim dito. Uwi na tayo ng Pilipinas. Saya-saya. Malaki rin pala itong aeroplano ng Cebu Pacific. Laki-laki rin. Welcome aboard, bound for Manila, Philippines. Second aisle, then turn right. First aisle, straight ahead. What's the number niyo, sir? H. Diretso tayo sa foot. Ayun mga kalabarkada na, pababa na tayo ng aeroplano. Ayun, nandito na tayo ngayon sa Pilipinas mga kalabarkada. Right, salamat sa Cebu Pacific. Salamat po.
nag-aantay na pala yung may sundo pala tayo. So nag-aantay na rin pala yung asawa ko dun sa labas. Pero dadaan muna tayo ng immigration para sa exit natin. Cebu Pacific, salamat. Salamat po. Salamat po. So yun mga kalabarkada, no? Nakalis na labas na tayo. So ito, alright. Nandito na tayo sa labas ng airport. At nasan na kaya yung mga sundo ko? Bitin. Shoutout, boss. Ang ganda niya na. Oo. Andito na si Yan. Ay, what's up? Bakit nasa na si Watts? Ayan siya. Eh, ba't nandyan ka? Buti nga siya nakahiga na eh. Paano ang sigarilyo mo dito? Nandito, akala ko kasama ka nila. Binilhan kita ng sigarilyo. Yo, alright mga kalabarkada. Bali, nandito na tayo ngayon sa terminal ng 5 star. Ito yung sasakyan natin na pauwi. Ito na lang, Bulinaw, Pangasinan na lang yung sasakyan natin. Kasi bababa na lang tayo ng Alaminos. Mag-aantay na lang tayo ng bus na papunta sa Anda. So ito, nandito kami sa terminal ng Pasay. Ito yung terminal ng 5 star dito sa Pasay na. So, ito mga kalabarkada, ito sa sasakyan natin, Bulinaw. Yun mga kalabarkada na. So kasama ko na si Mrs. So alright mga kalabarkada, kita-kits tayo mamaya. So ayun mga kalabarkada, good morning po. So dito na tayo sa Alaminos City, Alaminos, Pangasinan. At sasakay ulit tayo ng bus na papunta sa Anda, papunta dun sa lugar namin. So yun mga kalabarkada na. So pauwi na tayo ng Anda, Pangasinan. Yo! Alright mga kalabarkada, magandang tanghali. At we're home. Grabing init pala dito sa Pilipinas ngayon. Nandito na kami sa bahay namin. So ayun na si Mrs. Labs. Nakarating na tayo dito sa bahay, dito sa bayan ng Anda, Pangasinan. So grabing haba yung biyahe natin magmula kahapon. So sana nagustuhan yung mga kalabarkada yung video na yun, no? So ingat po tayong lahat. At siyempre magbablog tayo lagi dito sa lugar namin. So abang-abangan nyo lahat yung mga vlog na i-upload natin. So dito na matatapos. So bye bye mga kalabarkada. See you sa next na vlog.